Life begins at 40, ika nga nila. Panahon kung kailan, nararanasan mo ang tunay na kahulugan ng buhay. Panahon din ang pagdadatingan ng mga kalaban natin sa buhay, dala na rin ng pagtanda. Rheuma, arthritis, diabetes, cancer, tulo, joke lang po. Pero kalabaw lang ang tumatanda. Ang buhay ay hindi kung paano mo ito pahahabain, kundi kung paano mo ito e-enjoyin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan na naging alamat sa kanyang larangan, hinangaan, inidolo, at tinaglay ang titulong nararapat para sa kanya. Dahil mahihiya ang nagpauso ng kasabihang life begins at 40, kung ang dating nito sa kanya ay para lang siyang 18 anyos na mayroong 22 taong karanasan. Ang kwento ni George Stregan Sr. o yung tinaguri ang Penetration King of Philippine Cinema. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, Bekenemen, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jesus George Marcelo Ejercito sa totoong buhay ay nakilala nating lahat sa pangalan George Stregan o George Stregan Sr. Siya ay tubong Tondo sa Maynila at isinilang noong 10 ng Hulyo taong 1939. Siya ay pangwalo sa 10 magkakapatid at pangalawa sa bunso. Nakababatang kapatid siya ni dating Pangulo at Mayor ng Maynila na si Joseph Estrada o si Paring Erap. Sila ay anak ng isa sa pinakarespetadong tao noon sa Maynila na si Engineer Emilio Ejercito Sr. na tubong pagsanhan sa Laguna, na siyang naging kauna-unahang sanitary engineer naman sa buong Maynila. Dahil magkasunod lang ng isinilang, pinakamalapit si George Stregan kay Jose Marcelo sa lahat ng kanyang mga kapatid. Siya si Erap, na tinahak ang pag-aartista noong dekada 50. Ito rin na nagtula kay George Stregan para pasukin ang kaparehong profesyon kapareho ng kanyang kuya. Dahil ito yung mga panahong buhay na buhay ang pelikulang Pilipino sa bansa. Taong 1961, sa edad na 22, una siyang nakagawa ng pangalan sa mundo ng pinilakan tabing bilang si Mayor Anselmo Regalado sa pelikulang pinamagatang Ikaw o Ako. Nasundan ito noong buong dekada 60 na puro aksyon ang ginagawa niya. Magaling na action star si George Stregan, kaya nga lang ang kanyang karakter ay mas nababagay sa pagiging kontrabida. Kaya't maghahalong bida at kontrabida ang kanyang ginaganapan, pero kalimitan ay kontrabida. Nagkaroon din sila ng tambalan ng kanyang kapatid na si Erap, gaya ng Kid Brother, Suntok o Karate noong taong 1968, Blood Compact noong 1972, at ilan pang mga pelikula. Minsan na rin nilang hinamon ang tambalang magkapatid din na sina FPJ at Andy Po sa pelikulang 2x2. At sa pelikulang ito din nila kapwa ginulpi ang magkapatid din na sina Paquito at Romy Diaz. Pagpasok ng dekada 70, nanatiling nasa kasagsagan ng karera si George Stregan, at hindi lang puro aksyon ang ginagawa niya. Dahil sa pagkakataong ito, pinasok na rin niya ang drama at romance, gaya ng Lover for Hire, Psycho Sex Killer noong taong 1970, at Udyok, Pulot Gata, The Superstar, at Durog noon namang taong 1971. Taong 1972, sa edad na 33, sa loob ng isang dekada sa pelikula, una niyang nakuha ang pinakamimithing pangarap na masasabi mo talaga sa sarili mo na isa ka nang ganap na aktor. Tinanghal siyang PAMAS Best Actor sa pelikulang Sukdulan na sa romance pa niya nakuha at hindi sa aksyon na kanyang pinagmulan. Muli itong nasundan noong taong 1978, kung saan ginawaran naman siya ng Best Supporting Actor sa pelikulang Kid Kaliwete at Lumakad Kang Hubad sa Mundong Ibabaw noong taong 1980 sa kapareho ring titulo mula sa PAMAS Awards. Pero maliban sa mga karangalang ito, ilang beses pa rin siyang naging nominado sa PAMAS
At ito ay noong taong 1975 bilang best actor sa pelikulang Lumapit, Lumayo, Ang Umaga at Lalaki Ako noong taong 1982. Nominado naman siya bilang best supporting actor sa pelikulang Magkayakap sa Magdamag. Nominado din siya sa Gawad Urian Awards bilang best actor naman sa pelikulang Hostage, Hanapin si Batigas na nagpakinang panangusto lalo sa kanyang karera, lalo na nung nasundan pa ito ng Batigas 2, Pasukuin si Waway, na pinagbidahan naman ni Daboy Rudy Fernandez, ngunit siya ang gumanap bilang si Ruther Batigas. At ilan pang karangalan ng pagkilala mula sa Film Academy of the Philippines ang nakuha ni George Stregan Sr. Samantalang napangasawa naman niya si Ramona Pelayo Ejercito na tubong Aklan, kung saan nagkaroon sila dito ng apat na anak, kabilang na si Emilio Ramon Ejercito III o yung mas nakilala natin bilang si George Stregan Jr., ang naging gobernador ng Laguna at gumanap sa Manila Kingpin movie bilang si Asyong Salonga. Naging anak din ni George Stregan Sr. sa ibang babae, si Gary Jason Ejercito o ang aktor na si Gary Estrada, at ang Philippine Basketball Association star na si Jerome Eric Ejercito. Naging apo naman niya si Kiko Estrada na isa na ring aktor ngayon. Sa kabuuan, higit 200 pelikulang aksyon, drama at romance ang nagawa ni George Stregan Sr. sa kanyang higit 20 dekadang karera sa showbiz. Pero ang tunay na highlights ng kanyang kasikatan ay noong pumasok ang dekada 80, kung saan pumasok na rin siya sa kasabihang Life Begins at 40. Wala mang masyadong karangalang nakamit na mga panahong ito, pinagsawaan naman niya ang buong dekada 80 na mga eksenang para kang lumulutang sa mga ulap at higit pa sa mga karangalang maaari mong makamit. Magkahalong aksyon at romance pa rin ang kanyang ginawa, ngunit titulo na rin ng hari ang kanyang dinala na mga panahong ito dahil sa mga pelikulang Si Malakas, Si Maganda at Si Mahinhin, Sa Init ng Apoy, Nang Bumuka ang Sampagita, Lumakad Kang Hubad sa Mundong Ibabaw, Bombastor, Langis at Tubig, Uhaw sa Kalayaan, Matalim na Pangil sa Gubat, Lalaki Ako, Sa Bulaklak ng Apoy, Unang Karanasan, Musmus, Unang Gabi, Magkayakap sa Magdamag, Isang Kumot, Tatlong Unan, Hayok, Desperada, Bold Star, Ang Walang Malay, Sabik, Kasalanan Ba, Tag-init, Nagpuputik ang Langit, at napakarami pang iba na sa pamagat pa lang na kapag narinig mo ay wala nang pagtatalunan pa kung sino ang tunay na hari. Ito yung panahon na iniluklok si George Stregan Sr. bilang penetration king of erotic Philippine cinema. Ito ang katumbas ng porn industry sa ating bansa. At anong sinabi ng mga umaangkin sa titulong mga dakilang Hokage daw kuno, dahil bago pa man sila naglabasan ay meron ng George Stregan Sr. na nauna sa kanila. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang buhay 40 anyos noong dekada 80 nang mauso ang mga bold movies dito sa bansa. At alam nyo bang sa sobrang lupit ni George Stregan, nakikipagtalik siya ng live sa bawat eksena sa iba't ibang mga aktres na karamihan ay mas bata pa sa kanyang mga anak? Pero ikinalulungkot po natin na hindi natin pwedeng isama sa video na to yung mga clips. Hindi po kasi allowed ni YouTube yung mga ganun. Pero kung lalaki ka at mahilig sa alam mo na, sigurado akong napanood at nakita mo na kung gaano kalupit ang naunang Hokage. Ginagawa niya ito ng live sa mga pelikula niya, ngunit ang mga editors na mismo ang siyang nagtatanggal ng mahahalay na eksena bago ito ipalabas sa mga sinihan, dahil na rin sa censorship at talaga namang hindi nakatanggap-tanggap sa moralidad ng mga manunood, lalo na ng kabataan. Pero makikita mo pa rin naman ang mga video na to sa ibang platform maliban sa YouTube. Ikaw na lang bahalang humanap, kaibigan. Kailangan mo ring paghirapan paminsan-minsan.
Bagamat tinanghal siya bilang Penetration King, hindi ito nakaapekto sa kanyang karera at sa halip ay lalo pa siyang inidolo lalo na ng mga kabataan noong mga panahong yun. At siguro sa aking palagay, ang iba sa mga nakakapanood ng video na to ay produkto pa ng tatay nyo pagkatapos manood ng pelikula ni George Stregan Sr. Ikawalo ng Agosto taong 1988, isinugod si George Stregan sa Our Lady of Lourdes Hospital sa Santa Mesa sa Maynila. At dito pa lang niya nalaman na 8 buwan na pala siyang nakikipaglaban sa bone cancer, bagay na hindi kaagad sinabi sa kanya ng kanyang mga kapatid. Ngunit minabuti na rin nilang sabihin ito pagkatapos niyang magkaroon ng severe external bleeding para lumaban siya sa sakit. Ayon na rin mismo sa pahayag ng kanyang nakababatang kapatid na si Jesse Ejercito. Hating gabi na nang ipasok siya sa ICU at tanging "Lalaban ako! Lalaban ako!" ang mga huling salitang binanggit niya. Dakong alas 4:55 ng umaga, ilang oras lang pagkapasok niya sa ICU, tuluyan na ngang naglaho sa mundong ito ang hari. Si George Stregan Sr. o yung tinaguriang King of Penetration ay pumanaw sa edad na 49 anyos lamang. Samantalang noong mga panahong yun, kasabay ng pagkawala ng aktor, kumalat ang balitang siya daw ay may sakit na AIDS na siyang totoong dahilan ng pagkamatay niya. Ang nakamamatay na sakit na ito ay nagsimulang lumaganap noong mga panahon ding yun at kalimitang nakukuha sa pakikipagtalik. Pero ang balitang ito ay mariing pinabulaanan ng kanyang pamilya at bone cancer ang totoong ikinamatay niya ayon na rin sa pahayag ng mga doktor. Maliban na lang kung nagkaroon ng sabwatan sa magkabilang panig. Kaya't ang usaping ito ay buhay na buhay pa rin hanggang sa ngayon at marami pa rin ang patuloy na nagtatanong kung ano ba talaga ang totoong nangyari sa nag-iisang hari na si George Stregan Sr. Life begins at 40. Hindi yan kung gaano kakatagal na buhay, kundi kung paano mo ginugol ang iyong buhay. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!